Hello po, tuturo ko po kung paano gumawa ng taho with langka, tsaka taho with sago. Tara po, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng syrup. Ito po yung nagpapasarap sa ating taho. Kung mapapansin nyo po, niluto ko muna yung asukal. Ito po yung nagbibigay na parang medyo lasang sunog or amoy sunog. Ito yung sekretong nagpapasarap sa taho. Pag po naluto na yung isang tasang asukal na una nating niluto, lagyan po natin ng isang tasang tubig. Tapos po aluhin po natin. Pagka po naluto na yung asukal or natunaw na, magdadagdag po ulit tayo ng isa pang tasang asukal. Tapos aluhin lang po natin, pakuluin natin to. Pagka po kumulo na, maglalagay po tayo ng isang kutsaritang vanilla para po mas masarap tsaka mabango. Konting halo na lang po, ayos na po to, luto na. Ngayon po gagawin na po natin yung ating taho. Bali mimix po natin yung isang tasang soy powder sa 2 tasang tubig. Aluhin po natin to, make sure po natin na tunaw po itong powder or na-mix siyang mabuti. Tapos sasalayin po natin ito bago natin siya pakuluin. Ngayon po, lulutuin na natin siya. So, alu-aluhin lang po habang niluluto natin. Pagka po kumulo na, hinaan nyo po yung apoy sa medium lang. Tapos, lutuin pa natin siya ng mga 5 minuto lang po. Ngayon naman po, pagaluin natin yung kalahating kutsaritang nigiri magnesium, tsaka yung 2 kutsarang tubig. Aluin nyo po, tunawin yung mabuti. Tapos po, pagaluin na natin yung nigiri magnesium, tsaka yung soy milk natin sa isang rice cooker. Pagsabay nyo pong pagbuhos. Tapos po, wag nyo nang haluin, hayaan nyo na po to. After 45 minutes, eto na po siya. Ready na po, luto na. Pwede na nating timplahin yung ating taho. Tara po, magtitimpla na po tayo. Unahin natin yung taho with sago. Bali, maglagay lang po tayo ng taho sa baso. Tapos po, maglagay po tayo ng sago. So, depende po sa inyo kung gaano karaming gusto nyong ilagay na sago. Ngayon po, maglalagay na tayo ng ating syrup. Yung syrup na ginawa natin kanina. Ito yung nakakasarap sa ating taho na hindi alam ng iba. Ngayon naman po, gagawa ulit tayo ng isa pang taho. But this time, ilalagay po natin yung minatamis na langka. Or yung langka na niluto sa syrup or na may asukal. Depende po sa inyo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay na langka sa inyong taho. Maglalagay din po ulit tayo ng syrup dito. Yung ginawa nating syrup na talaga namang nakakadagdag lasa, nakakasarap sa ating taho. Sana po matry nyo po to at saka magustuhan nyo. Huwag nyo po sanang kakalimutan na i-like po itong video tsaka mag-subscribe na rin po kayo para sa susunod na mga recipe.